Isang araw, nangangailangan ng trabaho si Max. So, nag-apply siya bilang isang sekretarya sa isang kumpanya. Sa awan ng Diyos, siya ay natanggap. Subalit, kasabay sa pagtanggap ng trabaho, ang kanyang ama ay nasa hospital. Kaya, kinausap niya ang kanyang amo tungkol sa kondisyon ng kanyang ama hanggang sa nahulog ang loob ng amo sa kanyang kabaitan at pagiging masunurin sa kanyang magulang. Si Max, meron palang kapatid na babae. Nangangalang Trisha. Pareho silang maganda, matalino at halos lahat ng katangian ng babae na hinahanap mo ay nasa kanila na. Dumating ang panahon, naging magjowa si Max at kanyang amo. Ang kanyang amo na ang nagbayad sa lahat ng gastusin sa hospital. Magkalipas ang ilang buwan, nalaman ng amo na umalis na pala si Max sa kanyang kumpanya at nabalitaan din niya na magjowa si Max at ang kanyang accountant. Mas nagulat siya nung nalaman niyang kinuha ni Max ang 2 milyon sa kanyang bank account. Kung kaya't umapoy ang amo sa galit nung nalaman niya lahat ng kalokohan ginawa ni Max sa kanya. Sa kanyang galit, kumuha siya ng isang abogado at pumunta sila sa bahay ng kanyang nobya, ngunit si Trisha ang kanilang nadatnan. Tinanong ng amo kung saan ang kanyang kapatid. Umiling si Trisha sabay sabing wala po siya dito. Kaya kinausap ng boss si Trisha at ipinaalam ang lahat na nangyari at kung ano ang ginawa ng kanyang ate na si Max. Pagkatapos ng kanilang usap, nagmamakaawa si Trisha na huwag munang ipag-alam sa kanilang magulang kasi kakalabas lang ng kanyang ama sa hospital. Pumayag ang boss sa kondisyong sa 1 linggo dapat mabayaran ang 2 milyon. Kaya ginawa ni Trisha ang lahat-lahat. Pumasok sa isang restaurant bilang isang janitress. Sa gabi naman siya ay isang online seller. After 1 week, hindi niya nagawa ang mission. Kaya umuwi siyang luwaan at pagdating niya sa bahay ay nakita niya sa harap ng bahay nila na may ambulansya at pagtingin niya sa loob, laking gulat niya nakita ang kanyang ama ang nakasakay. Kaya nagmamadali siyang sumakay. Pagdating nila sa hospital ay tinanong niya ang kanyang ina kung ano nangyari at sinabi naman isang lalaking dumating sa kanilang bahay at sinabi ang nangyari sa kanyang ate at ipinag-alam na bibilhin nila ang bahay natin. Gayunpaman, nagmamadaling umalis si Trisha sa hospital at kinausap ang abogado kung may ibang option siyang gawin. Sinabi naman ng abogado na kailangan niyang pakasalan ang amo para hindi matuloy ang kanilang pag-alis sa bahay at ano pa mang decision. After a call, nag-decision agad si Trisha na pakasalan ang boss para hindi na lumala ang sakit ng kanyang ama. After 2 months, kinasal na sila at nabuntis si Trisha pagkatapos ng 1 buwan ng kasal. Kaya napag-desisyonan nilang mag-asawa sabihan ang mga magulang ni Trisha na buntis siya at kasal na din sila. Hindi alam ni Nathan na hindi sa kanya ang bata. After 5 years, naghinala si Nathan na hindi sa kanya ang bata dahil hindi kamukha niya ang bata, lalo't nakang Trisha. Kaya nag-desisyon siyang magpa-DNA test. Nakita niya ang negatibo ang resulta, kaya dali-dali siyang umalis at umuwi. Galit na galit niyang inagaw ang braso ni Trisha at kinausap na mahinhin na may galit. Tinanong niya ito kung sa kanya ba ang bata at nagdalawang isip siya sumagot. Kaya tinanong ulit kung sa kanya ang bata, kaya umamin si Trisha. Tinanong ni Trisha kung paano niya ito nalaman, ngunit sinagot siya ni Nathan ng sampal at agad na pinalayas. 10 taong lumipas, wala pa din balita si Nathan at Trisha sa isa't isa. Hanggang nakita ulit sila sa coffee shop kung saan nagtatrabaho si Trisha at may meeting si Nathan. Ngunit nakansela ang meeting ni Nathan dahil busy ang kanyang kliyente. Nagplano siyang umuwi ngunit nakita niya ang kanyang sarili. Naglakad patungo kay Trisha at hinalikan ni Nathan si Trisha. Tinulak ni Trisha si Nathan kasi nagulat siya sa nangyari. Kaya kinuha ni Nathan ang braso ni Trisha sabay hingi ng tawad sa kanyang mga nagawa sa kanya. 5 taong nakalipas, pinaliwanag ni Nathan ang kanyang sarili na dahil sa kanyang galit na pagsalitaan niya ng masama si Trisha. Magkalipas ang 20 taon,
Nagkita si Max at Nathan sa mall at nagkausap kung kailan sila magkita ulit para mapag-usapan at may ayos ang kanilang nakaraan. Nag-schedule sila magkita sa isang kapihan at pagdating nila sa lugar ay nag-usap agad sila hanggang sa napunta ang kanilang usapan sa utangan. Pagkatapos, hindi makapaniwala si Nathan na mabayaran siya ng 2 milyon sa muli nilang pagkikita. At pagkatapos ng kanilang usapan, ay agad nang umalis si Max. At pumunta sa bahay ng kanyang magulang at naging dramatic at masaya ang kanilang pagkita.